Meron tayong Yakult. Meron ding Nestle Cream. Meron ding condense. Ano kaya to, guys? Tatlong ingredients lang kailangan natin dito, guys. Yes, mga besh, tatlong ingredients lang po ang kailangan natin para makagawa ng Yakult ice cream. So, meron po tayong 2 all-purpose cream, 2 Yakult, at half ng can ng condensed milk or 150 ml. Pagsamasamahin lang, guys, ang lahat ng ingredients sa isang mixing bowl. Dito nilagay ko na po yung all-purpose cream at isusunod ko na po yung Yakult. So, nasa inyo na po kung ilang Yakult po ang ilalagay nyo. Pero para sa akin, 2 Yakult is okay na po yung lasa. Isusunod ko na rin, guys, yung condensed milk natin. Pero dito, kalahati lang po ang ginamit ko. Kasi ayoko po na masyadong matamis. Pero nasa inyo na po yun kung gusto nyo pong ilahat yung laman ng lata ng condensed milk natin. Again, pwede nyo pong dagdagan yung dami ng condensed milk na ilalagay nyo sa ating ice cream mixture. Depende po kasi ito sa inyong panlasa. Kung gusto nyo po ng matamis, so dagdagan nyo pa po ng condensed milk. At kung ayaw nyo naman, pwede naman pong kalahati lang. Tapos, i-mix lang po natin yung mga ingredients. Kung meron naman po tayong electric mixer sa ating mga bahay, is mas okay po yun para matulungan po itong mag-double yung size. Pero kung wala naman po kayong electric mixer, is okay na po yung wire whisk. I-mix lang po natin ito hanggang mag-double po yung size ng ating ice cream mixture. Pero bago tayo tumuloy, for those hindi pa nakasubscribe, please subscribe and click the notification bell sa tabi nito para ma-update po kayo sa mga susunod ko pang mga videos. Kapag okay na po yung ating ice cream mixture at nag-double na po yung size nito, is pwede na po natin siyang ilagay sa isang container at i-refrigerate po natin siya overnight. After po natin ilagay sa freezer overnight yung ating ice cream mixture, so pwede na po natin siyang iserve. Dito, nilagyan ko po siya ng cheese as topping. So, pwede naman pong wala. Depende po yun sa inyo. So, eto na po ang ating trending na Yakult ice cream.
Guys, gawin niyo na rin ito sa inyong mga bahay. In just 3 ingredients, makakagawa kayo ng ice cream. Napakasarap at napakadali nito. Kaya guys, ano pang hinihintay nyo? Gawin niyo na rin ang ating Yakult ice cream. If nagustuhan niyo po ang video na to, please like and subscribe. Thank you for watching!